Welcome to Ninang's Adventures. Ayan na guys, bago na namang adventure ang gagawin ni Ninang ngayon. So wala tayo sa Cavite, nandito tayo ngayon sa Aurora Province. Kahapon lang kami dumating sa Baler. So ito ngayon, nandito. Umuwi na kasi yung mga kasama natin. Kami mag-stay dito ng siguro mga 2 weeks. So ayan, dito kami mag-stay ngayon. Sarap. Nasa gitna kami ng bundok, tapos palayan. Yan. Update later. Yan o. Hi guys. Gusto ko na ipakita sa inyo yung ganda ng lugar na napuntahan namin dito sa Aurora Province. Actually, yearly kami na uwi dito. Pero dahil sa pandemic, 3 years ago ang huling uwi namin dito. May mga naisama na rin akong bikers dito dati, siguro nung mga year 2019. At dito ko rin sila pinastay sa bahay ng mga kamag-anak ko. Dito sa Barangay Dimabuno, Dipakulaw, Aurora. Gusto ko talagang i-flex tong lugar na to kasi noon ko pa gustong mag-bike dito. Ngayon ko lang talaga nadala yung bike ko. So ayan, papakita ko lang sa inyo guys ang lawak na pwede tayong mag-laps at pwede tayong mag-loop dito. Kasi mahaba tong palayan na to eh. Pero sementado naman siya, wala namang rough road. Kung titignan nyo, walang lilim. Iisipin nyo baka mainit dito. Pero guys, walang problema kasi kahit wala siyang lilim, malamig naman yung simoy ng hangin niya. Kasi nga, nasa nature tayo, nasa gitna tayo ng palayan. Ang sarap ng simoy ng hangin, hindi siya polluted. Naaamoy mo yung dahon ng palay. Yung amoy na probinsya talaga. Ang sarap sa pakiramdam. Kulang-kulang 5 kilometers din to mula dun sa bahay hanggang dun sa dulo ng labasan, dun sa may highway ang lugar na to. So kung may imagine nyo, diba, ang haba, pwede kang mag-laps, pwede ka rin umikot, pwede kang mag-loop dito kasi pwede ka rin dumaan sa kabilang barangay. Pero ganito rin ang kalsada nila, sobrang haba, yun nga lang patag lahat. Hindi ka rin problema kasi walang masyadong sasakyan na nadaan dito. Kung meron man mga tricycle or yung mga motor na single, kasyang-kasya pa rin naman kayo sa daan kahit pa mag-laps ka rito.
ayan na guys, nakita nyo na kung saan kami naglalabs at nag-iensayo dito sa Aurora. Day 2 pa lang tayo guys, so marami pa kayong aabangan ng mga videos namin. Salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!